partner na nung tumakbo ka noon sa San Juan, nagpamigay ka ng mga ganitong mga posters, yung mga giveaways, di ba? Oo, di lang poster, may sticker. Oo. May malilit na kalendaryo. Ha? Oo, may mga pulyetos pa. Ang dami mong kailangan ipagawa. Kaya itong malapit na ang kampanya, maraming mga printing press ang nagbibigay ng mababang presyo para ang kita sigurado. Iba-iba na naman ang mga printing press tuwing araw ng halalan. At bago pa man sumapit ang kampanya, marami ng politiko ang nagpapaimpresa ng kanilang posters at paper paraphernalia. Panahon din ng halalan nang magsimula ang We Print printing company sila Rosary Figuera. 1998, so nung time na yun, election eh. Mostly mga paraphernalia din ng election. Tapos yun nga, may mga existing clients na yung before yung may-ari ng business, tinuloy lang namin yung project nila. Offset printing ang ino-offer ng kumpanya ni Rosary. Bagamat naipasa lang sa kanya ng kanyang mga magulang ang pagmamanage ng kanilang printing business, hindi naging madali sa kanya ang mga dumating na problema. May process din kami pinadaanan. Kunyari, kailangan before mo i-go yung project, papa-upload mo muna sa client kung okay sa kanya yung proofing na gagawin. Ang madalas na nagiging problema is yung mga breakdowns. Kasi usually pag babae, syempre ang patin ko, mga mekaniko, yung mga technical na tao sa printing na madalas lalaki. Minsan iniisip nila, pwede ka nilang taasan ng presyo, lakihan yung cost. Graduate man ng Industrial Engineering si Rosary, mas kabisado niya ang business management. Nang malaman niyang pinagbabawal ang poster sa pagkakabit, aside from leaflets, stickers, kalendaryo para sa politiko ang kanyang isinusulong. Bagsak presyo rin sila magbigay kung bulk orders daw ang kukunin. For posters, 18 inches by 24 inches, 1,000 pieces to 100,000 pieces. Ang price range niya from 5 pesos to 1 peso. Sa printing business, 3 to 6 months lang daw, tiba-tiba ang printing company. Kaya nag-isip din ng paraan si Rosary para hindi nakatenga ang kanyang kumpanya kung walang eleksyon. We came up with the publishing nga. We had the publishing. It's an advertising paper na we print monthly. Tapos pinamimigay natin door to door sa community around the Anything under the sun, pwede na nilang i-cater. Dahil aside from offset printing, meron na rin silang digital design and printing. Kaya naman kahit notebook, pads, yearbook, pop-up cards, name it, kaya nila. We had to diversify our business. Kailangan namin gumawa ng isang business na makikater para bang we are our own clients. Kung hindi namin kami digital printer. Now, kung wala silang design,